So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago wasapin naman nga pala to At syempre mga kahombre ko alam nyo na Ito pong video na to ay ang aking video reaction Sa katangahan ng ating mga kaibigan dito Sa kanilang bagong episode Ng kanilang reality show Na Pinamagatang Recovery So ngayon mga kahomre ko, meron din akong bagong hatid -in sa inyo. Sa huli po ng video na to, magkakaroon tayo ng tinatawag ko na tangamometer. Meron siyang mga level, syempre. Gusto ko na i-breakdown sa inyo kung sino yung mananalo. Gusto kong malaman kung sino po ang magwawagi ng tangamometer. Kung sino ang pinakaunang tanga sa tangamometer ko sa history. Sa last part po yun ng video lalabas. Sino makakapagpasabog ng tangamometer natin? Let's start, man. Ah, so okay. Nandito tayo sa part na... Okay, okay. Ito yung ano, previews. No? Tapos nagpailong si Paye. Magkausap kasi kami ni Tyronia sa baba after namin kumain. Yes. So, sinabi ko kay Jowa. Huwag ka umalis. Naka-reality show tayo. Umupo ka dun. O ano, tawagan mo nga si Ate Marie. Siyempre, paikliin lang natin kasi this is two hours and then most likely napanood na natin lahat ito. Ito po yung part kung saan si Tony at si Tyronia ay nagkaroon ng konting maliit lang na misunderstanding. Pero sa isang banda, binigay nabigyan lang din ang magandang lesson ni Tony si Tyronia. Bilang nanay, si Queen Tony ay laging tama sa kanyang anak. Sino ba naman po ang may ayaw na mapa, mapabuti ang kanyang anak, di ba? Yan si Mami Oni for you. That's Queen Tony for you. Kaso lang, sa isang banda, kailangan din talagang suwituhin ang isang mab at mabait na anak tulad ni Tyrone Tulad po dito, mga kahombre ko, ito ay maganda. Sobrang talino talaga ng director. Ang galing na kaganapan sa buhay ng mga to. Kasi ito ay magandang lesson din para sa mga bata na kaedad ni Tyronia. Kasi tulad nyan mga kahombre ko ngayon, binibigyan po ng leksyon at bibigyan ng leksyon ni Mami Oni si Tyronia. Kasi nagsinungaling siya. Regarding to kay Coco Martin, sa tingin ni Vince ay crush talaga ni Tyronia si Coco Martin ba taliwas si sinasabi ni Tyronia sa kanya nanay kasi nga natatakot siguro. sa so, maasim ko. <laughs> direct... maasim daw yung kapatid ni Direk Coco tapos si Coco Martin instead baliktad ang sobrang gwapo. si direct Coco, <laughs> ibit mas maalis din po tingnan si Direk Coco. Pero wala fresh. Wala pa ang gusto kay Derek Coco. At saka bawal pa po Mama Marie. Taba, bawal pa kasi she's still too young. The joke lang kita kanina, misan masarap ka pong asarin. Mm -hmm. Pero huwag ka pong masisinungalin pag nagtanong na po ako ng seryoso. Yan so, na, ang, seryoso ano na. na sayo, ang tanong ko sa'yo, kasi first time ko talang narinig na nagsabi ka ng pogi. Yan. Okay. Mm. Opo, anak. First time to, anak. Kaya nagiging big deal sa'kin, sa yes. Nakikita niyong lahat mga kahombre ko kung gaano kagiteng ang aking pinakamamahal na best friend at pamilya ko na na si Tony Fowler. Isipin nyo mga kahombre ko kung gaano niya po kamahal ang kanyang anak. To the point na unang beses niya lang narinig, kailangan aksyonan niya agad. Crash lang. Wala lang. Nasabihan niya lang na Pogi, Ganto ganyan. But still, big deal yon sa isang ina na tulad ni Tony Fowler. Kasi mga kahombre ko, Jan sa maliliit na bagay nagsisimula, ang mga malalaking bagay. Most of all, wala naman po talaga sa totoo lang magiging problema kung sana lang ay nagsabi ng totoo si Tyronia. Kaso in this case mga ka-hombre ko, hindi siya nagsabi ng totoo. So yan yung masama sa part na ito na nangyari. Kaya nagalit po ang ating Queen Tony. Pakinggan natin. Si Dodong. Dodong yan. First time ko yung narinig sa'yo kay Dodong. Pero The rest, hindi po. Oh. Babi kayo sa kay drama, hindi. <laughs> Nakikita nyo, mga ka-home para sa mga nanay dyan, sa mga tatay dyan, tingnan nyo kung paano mang suheto ang tunay na nagmamahal na ina o, o ama in this case kasi magagawa kaya rin gawin yan ganyan po dapat mang suweto ng anak dapat prangka ka dapat talagang matigas ka sa minsan hindi yung hayaan mo lang sila nahahayaan i-spoil din mo okay lang kahit ano tapos end of the day mapapariwara ang buhay sobrang tindi ng leksyon sa buhay ang natanggap nito at ang nangyari dito kay Tony mag-isa niya lang pong natutunan ang lahat sa harsh reality niya nakuha yung ganyang experience yan. Ngayon naman, bilang magulang, ayaw niyang mangyari yon sa anak niya. That's why she's doing this. This is all natural. Kasi tingin na hindi, hindi pa uwi si Daddy ko ako? Kasi kung bawal po ako sa Daddy Kasi bawal. Kasi sinungaling to. Ngayon siya yung umahay ko ako. Ngayon bilang hindi na siya pa uwi sa paningin We are practicing na maging honest ka. Hindi yon. Hindi ito ko kay... See, di ba? Honesty lang, mga kahombre ko. They are just practicing that word, honesty. Kasi po, pag natutunan ni Tyrone o natutunan ng inyong bata ang honesty, tuloy-tuloy na po yan. Ikaw din, bilang magulang, magiging sobrang dali ng buhay mo sa kanyang paglaki. Give your kids time para turuan sila ng mga maliliit na bagay na ganito because ito po, sa, tandaan nyo sa maliliit na bagay, nagsisimula ang malalaking problema. Tandaan nyo yan. Dito medyo mapipi ko na si Tony. But we have to be honest, bakit ko rito inaalam sa'yo? Alam mo bakit? Nila. Kasi gusto kong makita ko ano ba ang tingin mo sa lalaki. Yon. May edad man o bata, para alam po nakikilala kita. Yon. Ganun dapat. Mm. Naiintindihan mo? Syempre diba? na alam kanong preference mo. Dahil darating yung punto na one mag-aasawa ka, magbo-boyfriend ka, diba? tanda ka na. Ganda ng point ko, Mami Oni. Ang talino talaga ni Tony. Queen Tony is number one. Lalo na sa pagpapalaki ng anak. This is crazy. Kasi talaga nagiging totoo siya at ayaw niya talaga na mapariwara ang buhay ng kanyang anak. Lalo na po at babae ang kanyang anak. So, kailangan niya lang gawin talaga to. Kailangan niya lang tong gawin. Wala siyang choice. Pero grabe, eto, ganto dapat ang parenting ninyo. Tandaan nyo yan. Now, nakita nyo na siyang nagalit. So, lipat na tayo dito sa part na sobrang cringe na cringe ako, mga kahombre ko. Dito kay Marie at kay Odi. Up till now, hindi talaga ako maging masaya. I just can't be happy on dito sa dalawang ito. Kasi, e I still believe na kailangan po ng tao na ito. <laughs> Paulit-ulit na ako ng professional help. Tatanggapin mo. hindi limang taon ko na binintinanggap. Five years ko yung tinanggap. Eh, na gusto ko consistency. Alam mo naman, malambot ako eh. Hindi yung ano, coating. See, yes. Ayan yung problema, mga kahombre ko. Kasi syempre, hindi nyo naman karamihan sa mga nanonood. Hindi naman kayo nagkaroon ng, ng privilege na makilala ang mga ito, ano? So ako, bilang ako, kilala ko itong mga ito. Eto po si Mama Marie. Kilala ko po ang kanyang ugali. Ang ugali niyan, mga kahombre ko, sobrang buti niyan. Si Tony, di ba, inexplain ko ano yung pagkakakilala ko sa ugali niya. So kung si Tony ay matigas sa harap, malambot sa loob, but you need to, kailangan, ano, mapasok mo yung loob ng kaluluwa niya to find that Tony, yung malambot na to ni okay pero itong si Marie from the beginning wala po siya nung hard wala na hard top Straight away malambot agad tas malambot din yung loob Napakabait po ni Mama Marie Ang dali niyang hinga ng tulong Ang dali niya mapaiyak Si Tony mabal madali lang di mapaiyak sa tamang mga words But si Marie mas lalong madaling mapaiyak Okay, mabilis Mas emotional siya Mas madali siya magpatawa Then all that But, <coughs> eto si Mama Marie Meron po siyang isang handicap At yun ay yung pagkatanga niya Dito sa kanyang uh, ex Ex niya to kasi he break pa sila as of now Pero syempre mga ka ko Alam niyo yun uh, May mga pinagsama sila kaya sila magkasama sa bahay but you know magkahiwalay sila ng room most likely ayun talaga yung ganap but you know ito si Odie ayan yung part na kinakainis ko sa iyo, Mama Marie. I know you'll be mad pag narinig mo 'to kasi ganyan talaga, wala akong magago, kailangan ko sabihin 'yung totoo, no? Galit na kasi antanga tanga mo, natanggapin mo ang isang may sapak sa ulo. Huwag na 'yun, eh. huwag na 'yung sapak sa ulo, eh. 'yung niloko ka na lang, Mama Marie. Hay no? sinasabi mo dito na naniloko ka sa ibang babae, but still pinagbibigyan mo. So so diyan mo makikita kung gaano kakatanga. Ikaw na mismo ang naguhukay ng malalim mo sa part na ito ng buhay mo. ba? Diba? Sinabihan ka na ni Madam Jay Costura, it won't work anymore. Pero parang tinatry mo pa rin. Parang binibigyan mo pa rin siya ng chance. Kung talagang gusto mo na maging ayos ang lahat, seek for professional help. Ibalik mo yan, lalaki na yan sa tamang pasilidad. Mayayakap mo lang po, or nakikita mo ko, wala na ulit na. Nakikita ko na malaki na pagbabago mo. nag-express ako ng nararamdaman ko ngayon. Si, nabubulag na po si Mama Marie. Para sa amin, Mama Marie, walang naging pagbabago si Odi. From the beginning, ganyan naman talaga siya. ba diba, ang galing niyang mag, uh, magbalat kayo. kumbaga mabait siya. But then, at the end of the day, yun totoo niyang ugali nasa likod. Nalaman nating lahat na gumagamit siya ng ganito, na, ng, ng pinagbabawal na gamot, ng babae siya, nang loko siya kay Marie. Eh, partida na, uulitin ko sa inyo. Si Marie po, ang lahat ng gumagalaw para sa lalaki na ito. Itong lalaki na ito, isa lang itong palamunin na nagpapalaki lang ng itlog. So literal mga kahombre ko, mali na naman si Mama Marie dito. So Marie, hindi ko alam kung anong iniiyakan mo. Is that self Pity? Naaawa ka ba sa sarili mo? Naaawa ka kay Charis? O ikaw ay naaawa sa pagkatanga mo? Or you're lost? Alin-alin doon? Hindi ko naman to na ilalabas kasi na-set aside naman lahat eh. Sabaan yeah. lang kita ng tingin, magkakaroon ka na anxiety attack na titrigger kita. Saan ako yes. lulugar? Kasi ako lang, ako lang Marie. Ayan na nga yung sinasabi ko sa'yo. Anxiety attack na siya and all that. Papaano kung maging aggressive tong tao na to? Kaya ako sinasabi sa'yo, sinasuggest ko, dapat itong tao na to ay straight sa professional na pasilidad. Hindi yan kakayanin na natural lang na meron nandiyan si Happy, nandiyan ka, nandiyan ang Toro family. It's not gonna work. Ang kailangan niyan ay straight professional na pasilidad. Pag naging okay na siya, nakalabas na siya sa doon, saka kayo ulit maglampungan. Ngayon, for me, Odie is still insane. Sa asa ko talaga yung tingin ko sa iyo? I wish and pray na maging okay ka, na maging better ka. Marie, not enough ang prayers, not enough ang wishes. Kailangan professional help. Scientific, professional man. Humingi ka na ng tulong sa tao. Yung nilayasan niya, yung tinakasan niya, ibalik mo siya sa pasilidad na yon. Sa rehabilitation. Ay, okay. Mas iluuna ko na naman. Nako, ayoko na tong drama mo. Mika kaya ano mami ka, sobrang okay. technology ako. Ito yung ito yung malupit na technology ni Mami Oni. Alam naman natin nakikita natin na siya ay mahilig sa mga sa mga ganyan, sa mga iPhone, sa cellphones and then meron na siya agad dito. I think this is the VR one, no? Tapos puro saya lang to mga to eh. Uh, you know, wala naman akong, eto, pinatry niya rin kay Doc Yapi. Siya yung doktor sa Icon Clinic. Kasi nga, nand nandyan sila dahil, nandyan sila dahil nga sa pag-oopera noong si Pangit, eh, si Paye. Tingnan natin to. Maganda tong surprise na to. Ano, dumating na? Regalo ko yan sa'yo. Sabi mo naman, naiinis ako sa'yo. Bakit? Sabi ko sa'yo. Sa totoo lang, mga kahombre ko, ayan na yung surprise ni Tony, no? Now, I think this is for Valentine's. Tama lang na mahiya si Vince kay, kay Queen Tony. Papaano ka hindi mahihiya sa isang tao na gumawa sa'yo? Like, under the saya ka, under the poke ka. Tapos, syempre, lahat na binibigay sa'yo and all that, kitang-kita rin naman ng mga tao. Then, syempre, sa isang banda, dahil si Tito Vince ay si Tito Vince, medyo mapapahiya ka rin. Ito na nga po si Tito Vince, medyo nakikita niyo, naman na napapahiya na sa kay Queen. So, yan. Yeah, tingnan natin ang kanya reaction. ko na nga nagregalo sa'yo. Kahapon ko pa yan. Sa totoo, lang, sa, lang sa, sa... totoo lang yan talaga yung tunay na reaction ni Vince. Sa totoo lang sa loob niyan, sobrang saya niyan. tangina na, M mabuhok si Vince eh. Lahat ng bulbo bulbul niya nagsisiya. Yeah! Finally, hindi ko nagagastos yun ang limang taon kong savings para lang makabili ako ng iPad. Kasi binila na naman ako ng aking sugar mommy. Come on, man. Alam nyo na yan. Mga kunwari lang to. Mga pabalat si Buyas lang to. Tinanong mo ba sila? Kaya nagulat ako kahapon na sinasabi mo. Promise, tiga mo yung phone ko. Okay lang, pero na... Yan po ang similarities between Tony at Marie. Parehas po silang tanga sa lalaki. Palakpakan! Ah, Real talk yan. Thank you. Mainis lang ako sa nang bibili na ito. Eh kasi binilan mo ko ng regalo ng Valentine's. Okay, sabi mo ha. Sabi ko ba yung... Sus, kunwari ka pa, Vince. Diyos ko, kahit nga ako kung regaluhan ako niyan, sobrang saya ko. Ikaw pa kaya? Nako, Vince, hindi ako naniniwala dyan. Saya ka talaga. Siyempre, Vince, kaya mo talaga. As long as under the saya ka ni Mami Oni, kaya mo talagang bumili niyan. Ano ka ba? Tama naman si Queen Tony. Kailangan ipakita niya rin. Naalala niya rin ang partner niya. Siyempre, kahit anong mangyari, partner niya pa rin ito, di ba? Eh, kaso, syempre, pahambol to. Alam niyo naman, pahambol yan eh. Sa totoo lang, nainis talaga ako kay Jowa. <laughs> Kahit na before Valentine's pa lang, pinlano niya na regaluhan ako. Eh. <laughs> Ayaw kasi guys nung ganun eh, yung regaluhan niya ako ng mahal. Eh. <laughs> <laughs> Ang gusto niya kasi regaluhan siya sobrang mahal. <laughs> Kaya ko kasi siyang bilhin. Alam Siyempre! Sino pa naman may hindi kayang bumili ng iPad? hindi sa pagmamayabang or something or pagmamalaki. Kaya ko siya. Ayaw ko kasi naglalabas sa akin si Jowa. Na eh! <laughs> ayaw ko. Ayaw ko daw na naglalabas si Jowa. Ang malaking halaga ng pera. Ang hirap mo namang regaluhan. Pag di sapatos, di ka masaya. <laughs> Hoy! Grabe yun, man. Low-king sampal yun. Pag hindi sapatos, hindi ka masaya. God. Mahal to, eh. Kasi gusto niya mas mahal. <laughs> Sabihin sa akin ng tao, pinipirata ka. Na. Madami na Beans, unfortunately, hindi nasasabihin ng tao yan. Naiisip na yan ng mga tao! Hindi <laughs> naman ang gasa sa akin si Jowa. Kaya parang, Oh yeah, sakit naman. Parang ayaw mo yung regalo ko. Hayaan mo, hayaan mo na yan, Queen Tony. I know magiging ayos din ang lahat. Hayaan mo siya. Mahalaga, naalala mo siya. Mahalaga ginawa mo yung dapat mong gawin for your partner. I, I you know, mga ka ko, kahit na kahit na hate ko, galit ako dito kay Vince. But as long as nakikita ko ang aking Queen Tony na masaya, you know, I'm happy too. You know, she helped me a lot in my life sa life ko bilang influencer sa sa totoong buhay. So, I'm happy na masaya siya sa partner niya. I, I just really hope na tumayo na sa sarili niyang bayag si Vince. Yun lang naman Pero end of the day mga ka-hombre ko Sobrang saya ko talaga Kasi si Vince kahit ano mangyari Hindi naman siya mambababae eh. So sure ako na at least Hindi na makakaramdam ang aking kaibigan na si Tony Ng masamang ganung feelings Pero syempre there will always gonna be That room for improvement Kasi, they, they are cute man. Ipad Happy <laughs> <They're cute. laughs> <laughs> Masary Ang cute ni Queen Tony kapag siya ay nag, nagbe-baby talk na Ipad <laughs> <laughs> With keyboard! <laughs> Ayan! Halata, ramdam ko na mahal na mahal niya talaga to. You know, I feel good, man. No, ah, okay. No, Aasarin na naman nila si Tyronia dito. Dito, isa na naman pong lesson to, mga kahombre ko, para sa mga magulang dyan. Ang galing. Basta nalabas si Tyronia, for sure, laging may lesson do. Tulad niyan, pagod na pagod na itong, itong bata sa pag-aaral. Pinapasaya siya ni Mami Oni. Kung baga, support-support na lang, just, just for her to study anyway. <laughs> Kung ka, ikaw, mo na nga si Tyronia, kamustayin mo, pagdadating doon. Ah, Dati, pasensya ka na. Dalawa na lang kami ng classroom <laughs> <laughs> sorry dito. ko, no pressure na na. Makapagantay ako. Sige lang, sige lang. miyak na si ako, ako, sa hirap ng school and uh, pag nakikita ko parang si Marie yung pinaka-strict pagdating kay Tyron niya sa pag-aaral. So talagang parang sakal. Kaya, you know, that, that's the thing. Lucky, super lucky ni Queen Tony to have this kind of sister na tutulungan talaga ang kanyang anak till the end of her life. Takot talaga siya. Parang pangalawang nanay niya na si Marie or unang nanay niya si Marie siguro for, for sure, di ba? But you know, kasi si Marie nagpalaki sa batang ito. But nakikita niyo lahat yung essence ng kaya malakas ang, ang ano niyan dalawang magkapatid na yan. Wala talaga no chance talaga na magkahiwalay sila. Eh. Yan ang maganda dyan. Wala mang tatay na present si Tyronia still. Sobrang dami nagmamahal sa kanya. Pwede na mo mm. kasi yung hulaab na lang. <laughs> <laughs> dito pin <laughs> dito pinapagaan lang ni Queen yung ano kasi sobrang lungkot ni Tyronia. Sobrang lungkot. Ah, uh, wala tayo kailangan ko talaga ng tutor. Gusto ba yung tutor mo yung katabi mo sa pagtulong talaga para mas absorb mo lahat? Siyempre, kung gusto talaga natin ng makarealidad, kung gusto mo talaga, may kailangan ako magaling magturo. At talagang tuturuan ka, tutor mo talaga, pwede sa 24x7, mapagkakatiwalaan po natin. Si Mama Marie po. Si Mama Marie, o ba't ka nagkakampot ng ulo mo? Mama Marie. <laughs> Siya, Mama Marie. <laughs> Siyempre, ayaw ni Tyron si Mama Marie because it's gonna be hell. So, pero anyway, end of the day, sigurado ako Tyron na malulusutan mo lahat ng problema mo because you're intelligent, okay? Mga kahombre ko, ito napansin ko sa mga bata ngayon, no? Sobrang hina nila. Sobrang hina ng mga bata natin. Sana hindi tayo ganyan. Sa, nasa konting hirap lang, iyak agad. No, man. Sa konting hirap lang, da, la, actually, lahat ng hirap, iisang level lang yan eh. Lahat kasi yan, mahirap. So, wala, actually, for me, walang levels ang hirap. Pare-parehas lang yan. Kasi, end of the day, kaya ka binibigyan ng may kapal ng problema or hirap ay para malabasan mo ito to be a better version of yourself. Amen. <laughs> okay. Nanakit <laughs> ng tao. Mabait talaga ako. Well, paya hindi ka mabait. So, I want, I'm so excited to not see you this week. Pero, ewan ko ba, ba't lumabas ka pa rin dito, no? Kahit sa sama na napakiram. Ito na ba yung Nako, mukha siyang Pokemon na hindi nag-evolve. No. <laughs> <See you. laughs> ah! Alam ko na kayong lahat ay nasisiyahang makita si Payeta <laughs> <Gento. laughs> ngayon. <laughs> kasi syempre, di ba? But anyway, I hope for a very, very fast recovery. Ang ganda na wala pa nga. maka plaster pa. Ito matawa, Mi. Matapang itong to. Pinapatawa nila si Paye para pumangit at tumabingi yung ilo. Bawal kasi yan eh sa recovery. Bawal Wait, yun. Si dapat chill-chill chill lang. Ay, relax lang na Tingnan nyo po, napaka-arte talaga niya. Uh, op, op. Ang mo. Huh? Ba? Gusto mo si ate? Gusto mo si ate? Ang problema, ayaw sa'yo ni ate. <laughs> Ayun ang problema, pa Ang lamid po! Oh, Imagine ninyo, gano'ng kabait si Mami Oni kay Pae. Imagine, ang lamig po, still. Oo, sige, tanga. Napakabait, no? So, ngayon, makikita natin na alagaan ni Tony at ni Mikay ito si Pae. Hilo. Iyan lang talaga nairapan lang ako kasi nakakahilo. Sabi naman nila Doc and nila Mami, effect lang daw. Sana nga pa eh, lagi ka na lang may anesthesia para lagi ka na lagi ka tahibik. Ayop ka, lagi kang sedated. Ano yan na? Nakain na siya ano, na, Pokemon. Yes! This is so satisfying! Sige, Tony, tanggalin mo yan! Yeah! Saktan mo pa, Tony! Pinatuyo na yan. Pinatuyo ko lang. Suntokin mo! mo. <laughs> Diinan mo. You know? Putang, puta ko. Pucha, ako yan. Putang ina. Cotton, cotton buds na panghiganteng! higante. Ang ipang cotton buds ko dyan. Sanay naman na kami na mag-alaga ng bagong retoke. Okay? Yes. Dahil trained na kami nito niyang. Tama, correct. Dama, bilis tayo kumilos. Malinis pa naman to. Pwede ko itong ulitin. Spray ko ito ng alcohol. I Malamig talaga. Di mo alam, nagbago yung type ng Pilipinas. <laughs> Imagine niyo yon, pinapaliguan ni Mami Oni, naasikaso talaga nila, even yung jowa niya, ito si Paye. Kahit anong dami ng pera ng tao, hindi mabibili ang peace of mind. Yan yung wala yung ibang Toro family members na meron ako ngayon. Na masasabi ko na they envy me. Mahirap kang kaingitan. Una sa lahat, ang dami mong anak. Pangalawa, ang sama ng ugali mo. Pangatlo, hindi ka mahal ni Tony. Pangapat, parang wala kang kapatid. So, bakit ka i -ENV? Dahil, sige, sa isang bagay na lang, dahil mga dalawang buwan kang wala sa Toro House, di ba? Sa Toro Family House. Kasi humiwalay ka. Pa, dahil nga sa mga anak mo, may pamilya ka kuno. Pero after two months, kaya, at babalik ka. Ngayon din na sasabihin mo ulit eh. Alam nyo, sobrang saya ko kasi nandito. Ay nako, papi. Konting panahon na lang mawawala ka na dyan. Promise. Yan na Para makapag-rest siya. Sumandal so, ka eh. lang. Sige lang. Mama, ano gupit po. <laughs> Tatanong lang eh. Ang sarap sa feeling na nakikita ko si Paya na sobra siyang nanghihina. Sobrang lakas niya eh. Actually, pwede kaya ako pumunta sa Toro Family House today? Uh, bisitahin ko lang si Paya. Bibisitahin ko lang siya ng, nang isang ano, sampigan ng iPhone sa muka. Uh, sa ilong, maybe. I just can't hindi ko talaga kayang maawa kay, kay Paye, mga kaumbra ko. Ba't ganun, man? Kasi Paye, una sa lahat, you've expected this. So why act like that? Ine-expect mo na yan. Nakita mo na ilang ilang tao na yung nagganyan dyan sa loob ng Toro House. Tapos, you still think na hindi siya ganyan? Puta sa lahat ng nagtitiis maganda, ikaw yung pinaka... Mm, alam mo yun, pinaka nakakagigil. Sinasabi ng mga tao na 21 pa lang ako, pero may pangatlong anak na ako. Ang goal ko kasi pagtanda ko, parang magbarkada lang kami ng mga anak ko. Ganun dapat yung mindset, kaya dapat maaga nagbubuntis. 17 pa lang ako nung nabuntis ako and proud ako dun. O ba? Diba? para magkapatid lang kami ni Happy. Putang ina ka! <laughs> Ina-encourage mo pa yung mga bata na mga anak ng seventeen. Hindi naman lahat nagiging swerteng tulad mo na hayop ka dahil ikaw ay may Tony. Sila wala silang Tony. Tandaan mo 'yan. Kaya talagang sa totoo lang, sobrang swerte ng hayop na ito. Kasi kung wala si Tony, wala din po siya sa kinalalagyan niya. Tapos ganyan niyang aktuhan ng Toro family na tumulong sa kanya. Huwag kayo makikinig dito. Hindi totoo yan na 17 pa lang mag-anak ka na para magkakaedad kayo. How about yung financial state? How about yung mapagtatapos ng sarili mo? Ano to? Iaasa mo lahat sa magulang mo? tas lalo na yung mga kabuntis sa'yo kasi bobo mo rin. Tulad nito, yung nakabuntis pa sa kanya, mas bobo pa sa kanya. Kasi walang, walang iba sinusundan kundi ito lang. Sobrang hina. So gets nyo guys, do not Copy this person's ideology kasi dyan kayo babagsa. Second day pa lang ni Paye pero grabe, sobrang luwag. Luwag na nung cast na sa ilong <laughs> Ibig sabihin nun, sobrang bumaba na agad yung swelling niya. No. Naghulat lang ako oh, kasi ang bilis ng healing ni Paye -Pay. Sobrang luwag niya. Mabilis ang healing ng isang demonyo. Kaya ganyan. ako sa i Oh my God! Parang ang pangit ni Paye. Pumangit siya. Pantay na, no? Nasa gitna na siya. Hindi ako masunod, Nay. Hindi ka siya, Nay? Sabi, bababa -ba pa yan. So Ay, liit na na. Para sa akin, ang pangit ni Paye, mas okay pa ata yung dati. Sa totoo lang, hindi po siya magkaroon ng reaction kasi una sa lahat, magamaga yung mukha niya para siya pinagsasapak ng isang milyong, isang milyong batalyon na galit na galit sa kanya. Pero sa isang banda, hindi ko siya makita na, na maganda. Maganda yung gawa sa kanya, obviously, kasi Doc Yapi yan eh. Anyway, siya herself, I don't see her beautiful anyway. Grabe, naiiyak talaga ako. Wow! salita so <laughs> salita na siya! Sobrang ganda ko. Akala ko, payeto. Anong sabi mo, hayop ka? Sobrang ganda ko. Guys, tabingi yung ilong niya! Maganda yung gawa ni Doc Yaps, pero tabingi. Kasi kahit kailan parang hindi diretsyo ang, ang pag-iisip nitong paye. Kaya lag like forever po yan tabingi. Akala ko paye 2.0, pero paye galang. 2 million yung nakita ko. Ha? Huh? Partida, magang maga pa to ha. Diyos ko, magang maga pa to, Kahit pa bumaba yung pagkamaga, paye, it's gonna be the same shit. Hindi na. Ah, uh, ito yung pinapatawa ni, nila si paye, hoping na, <laughs> hoping na, na pumangit yung healing ni paye. <laughs> sa baba. Pero hindi ako makatawa kasi baka mapunit yung tahi ko. Minsan nga, gusto ko lang sampalin si Mami Oni. Parto Miguel na. <laughs> alam mo, gusto naming lahat maging maganda recovery mo. Normal lang yon Kasi nga, syempre, para makatulong din tayong lahat kay Doc Yapi sa icon. Para syempre, makita ng mga tao, wow, ang lupit talaga ng gawa ni Doc Yapi. Sa isang banda, nakakainis naman. Kasi, ba't ganyan ka pa rin mag-isip sa taong tumutulong sa'yo, partida na? Pero paya, alam mo, uulitin ko, kahit maganda yung binigay sa'yo, nagiging automatically pangit na dahil sa ugali mo. Baka natatakot din na baka mas maganda ako kaysa sa kanya. Wow! Grabe! Wow! Sabi nga niya sa interview ko eh, actually kaya niya daw lagpasan si Tony sa sikat. Wow! Nakakapagod din naman din siyempre mag-alaga. Kung baga nagpapasaya lang ako ng sitwasyon. Diba? At saka paye, walang competition, walang trophy, walang pag-aagawan. Meron, Tony! may pag-aagawa na tanga moment for today. may <laughs> nagtripa na naman po nila si Tyronia, mga kaomre ko, nakakaawa na yung bata. Mga bandit, ang kanto ka dito. <laughs> Kaya <ako> sobrang lapad. <laughs> Mama, ano sa kanila, Victory! Pagkatuloy eh. pa rin ako, Rockstar, yung party ko today. Sinishare mo pa sa kanila. Guys, ito yung party ko today. Gagawin ko ba? Speed yan, oo. Oh. Oh, speed nga yun, eh, para mabilis kayo. <laughs> Ay, no, speed. Pero mabilis Tyronia, hindi mo kakayanin. Kaya mo yan? Man, ang cute ni Tyronia. Alam niya mga kahombre ko, ang laki niya na. Um, Siyempre, ilang beses ko na din siya nakita. Nakita ko din siya nung bata pa siya. Now, she, she's very big. And sobrang kamukha na niya yung tatay niya, si Aaron. Grabe. Lagi ko naaalala si Aaron pag nakita ko tong baton to. She, she's big now. Dalaga na to, si Tyrone Grabe. And si Mami Oni naman, trip na trip tong laging basagi ng basagi si Tyron. Nakakatawa kasi medyo pikon. Pumunta si Harvey. Siya po ay isa sa mga Toro boys, Toro family boys, na kung saan alam naman natin na lahat po sila ay under the puke ng asawa nila. Mahal na mahal talaga nitong ni Marie si, Lahap, si Happy. Hindi pa rin talaga ako nagtitiwala sa Odie na ito. I don't like this scene, man. Hindi talaga. Ayoko to. Ayoko, ayoko tong ganito. So, uh, ewan ko, ako lang ba nakakaisip nito? Nakita ko, nagpost si Marie ng picture sa Facebook. Kasama si Happy doon sa bagong bahay nila. Ang galing! Iba pa yung damit. Para kunwari, luma na yung picture na yun. E paano nangyari yun? Kakalipat lang nila ng bahay. Oy. Grabe si Harvey. Mas kinakampihan pa niya yung mga pinsan niya kaysa sa akin. Na... Papi, ang hirap mo kasing kampihan. Kasi sobrang demonyo mo. Kung demonyo si Paye, mas demonyo ka. Sabihin na natin na si Paye, si Lucy Pearl. Pero tangina, papi. Ikaw yung diablo? Siguro, putang ina. Sobra sama ng ugali mo. Ano ba nangyayari sa'yo? Siyempre, pamilya niya yan. Kahit under the po ko siya sa'yo, pamilya niya yan eh. Siyempre, pinapakita lang yung anak niya, ganyan. di ba Masama ba yun? Hello? Hmm. Patay ka ngayon. Ay, under the ka. ka na kami sa glit. Eh. So, na na Nakiana lang naman siya. Naki-suyo lang naman siya. Hindi ka nagsabi. Nagsabi ako siya. Ilalabas kami. Oh, dumawa kami dito. Oh, hindi ka nagsabi sa akin. Anak ko, oh. hindi yan. Bakit ganun? Wala nang ano? Wala nang basabi sa isawa. Sinabi ko sila, labas lang Kita nyo na, mag-aaway pa sila dahil lang sa part na yun. Diyos ko, papi. Al alam ko, nakakainis din talaga itong asawa mo, papi. No, kasi tanga to, tanga siya magpaliwanag. Wala siyang bayag para i-confront ka. Wala siyang bayag para, para tumaas sa sarili niyang paa. Pero tangina naman. Hindi ganyan. Hindi naman dinala sa ibang tao. Dapat nga mas maging masaya ka. Kasi hindi sila gumala-gala kung saan saan. Nasa bahay lang din sila ng kapamilya nila. di ba Dapat mas maging masaya ka kasi mas safe. Sa ba? Yung bata. Uwi na kami. ba Si Bobo, uwi na kami. Ito lang okay po. Sige na, uwi na kami wala po talaga siyang bayag. Katunayan. Real talk. Iwi mo yung ngayon na. Oo. Oh, Iwi na kami. Eh. Hindi ko na si Rafi. Pero ba si kanina yun eh? Dati ka na nag-post. Hmm? Dati ka na nag-post. Nag-post ka pala eh. Hindi ko na aso Ah, so, bawal na makita. Nanood pa doon naman Kung sa sa... Kasi si Marie, mga kahombre, kay sobrang close dito kay Happy at kay Dodong. Kaso lang ayaw talaga ni Papi sa mga to. Gusto na ni Papi na lumayo na ng tuluyan, pamilya niya, pamilya niya lang. Yun, yun lang yun. This, that's the only issue. Okay, so yan, nakauwi na sila. Medyo, medyo nagsisinungaling din si Happy dito sa isang banda kung napanood. Now, si Marina naman. Pati ano muna, te? Pati na ano muna, natinitaste muna yung mga bata kasi ayaw nga ni Papi ipairap So, dinalaw talaga. Yan, nagsumbong na si Marie kay Tony. bagay-bagay. Hindi nagsumbong na po si Tony. Si Marie lang naman ako nagsabi. Oh, Bakit kayo ka pa? Eh, nandito na lang din ako. Gusto ko sana, mayakap ko lang si Dodong. Makita ko lang. Oh, ano uh, ko si Papi? sabi mo na yung totoo. Sabihin mo. Hindi nga ako pinapapasok to... ng bahay. Nagpaalam na eh, si Harvey. Si Papi? Ito <laughs> <Gumawa laughs> ako, oo. Gumawa daw ako ng sa, gumawa ako ng, Grabe ang hirap nito, mga ka ko. So, bali nagsumbong si Mama Marie, and then, ayan, dumating ang kanyang kapatid, obviously. Ay, nako, grabe talaga. Alam mo yung gabi na, tulog na yung anak ko eh. Sabagay, sabagay. Ay. Dito sa part na to, actually, medyo istorbo na din to. Itong discussion na to, medyo kay papi ako dito, mga ka kahombre ko. Although, Queen Tony is Queen Tony, but dahil sobrang sama ng ugali talaga ni papi. Pero, sa part na to, medyo kay papi ako. Kasi, sana man lang pinagpabukas na lang ni Mama Marie yung kanyang cravings, no? Sa, sa pagkita kay Dodong. Ewan ko ba? Para, para minsan, parang bata na rin si Marie, no? Para siya nagiging bata. Na pagka may gusto, gusto niya na ano? Ito eh, gusto niya, mag-alaga, gusto niya ng bata, muna na siya, gumawa Oo! Oh! oh, yun <laughs> na naman. Sama talaga ng bunganga ni Papi, mga kaumro. Oh, grabe! Ah! ah! Siyempre, Papi, you don't say that. Kasi nga, nagtatry naman, kaso hindi pa nga pinagkakalooban. Diyos ko naman. So, kung gusto niya mag-alaga ng bata, gumawa siya sa ng bata. Okay. okay. Sige, so, okay, Papi, ganito na lang. Kung gusto niya ng bata, kumuha siya ng sarili niya. Ay pa, ba gusto mo ng kotse? O, bumili kayo ng sarili niyo. Oh. Kung hindi papairam si Dodong dito, kahit kaya kapit man lang. Ah, na lang yung susi. Oh. Iuwi ko ngayon dalawang kotse. Magsumbata na tayo, maging pangit ang kali dito. I'm with Queen Tony. Kasi kung initially naging mababa na lang si Papi, hindi na siya bumanat ng ganon hindi maiinis si Tony ng ganyan mga ka-hombre ko kasi napansin niyo naman na na tinanong na rin ni Tony bakit ganyan ate di ba okay na kami kasi to magkakagulo na naman kami dapat ikaw nang mag-ano diyan kasi hindi kaya ni Mari pangit yung lumalabas sa bibig mo diba? o, eh, di ba o edi mo sa boss marinig mo sa bunganga ko Yo. tawagin niyo akong sumbatera wala akong pake Magdamitan na tayo ng cards kayo, papi. Card mo buntis kasi yung card ko sumbatera. <laughs> Hulaan nyo, mga kahomre ko, kung anong kukuhanin niya, ha? Yung kotse ang ibabalik o yung mga bata ipapahiram. Kasi na papi. Ha? Hindi niya talaga kaya na walang kotse. Oh, Hahaha! <laughs> ano ito? Day 1! O diba, <laughs> hindi niya kinaya na walang... Fowler Sisters 2! Galang Sisters <laughs> 0! Hahaha! Ang car! <laughs> na kay papi na ang corona. Papi ayaw mawala ng car. <laughs> Thank you, parents! Bye! Love you, anak! Thank Malis you, Papi! Bumasa siya na doon, galit. Hahaha! Give us some love! <laughs> <Give> <laughs> some love tulad ng sinasabi ko kanina, tama ako. Dapat, unahin mo agad mag-anak. Tignan niyo si Marie, kakaantay ng tamang oras. Ilang taon na wala pa rin anak. Putang ina ka. Kasi hindi naman lahat tulad mo mindset. Meron mga tao na may inuuna sa buhay. Ikaw kasi wala. Pakangkang lang yung inuna mo. Yan yung nangyari sa'yo. And again, naging lucky ka kasi dumating si Tony sa buhay mo so umangat ka without even doing anything na sobrang crazy, sobrang hirap. Di ba? Lahat tayo nagkaroon ng sacrifices. Definitely may naging sacrifice din si Papi sa buhay niya. Pero hindi tulad ng, ng lahat. Kaya Papi, wala ka sa posisyon para mag-suggest ng ganyan. Kasi mas sama yan. Mamaya, gayahin talaga ng bata. Sabi, eh mama, sabi ni papi, ganyan eh. E eh, di ginawa ko na nagpabuntis na ako ng 17 ako. Tangina papi, hindi lahat tulad mo. Yung rest, siguro 99% ay lagapak sa buhay kapag nabuntis. Kaya nga, disgrasya nga ang tawag sa ganun eh. Kapag ka 17 pa lang nabubuntis na o oh, mas mababa pa. Disgrasya ang tawag doon kahit 18, 19, 20 kasi sobrang bata mo pa. Hindi pa formed ang katawan mo una sa lahat, hindi pa formed ang utak mo. Wala ka pa napapatunayan, wala ka pa ang diploma, magiging pabigat ka lang sa pamilya mo. Kaya po tayo nagkakaroon ng napakaraming strict children dahil diyan sa utak ng putang inanto. Tapos hirap na mag-anak. Hinaabol tuloy mga anak ko na dapat ako lang nagmamahal. Ako bubuo Ako naghirap, mga anak dyan, at magdala dyan. Kaya dapat, akin lang ang mga anak ko. Hindi Diyos ko, okay. papi, hindi naman, hindi naman inaangkin sa'yo, ba? Diba? Gusto lang makita kasi ngayon niya yung nakasanayan. E, sayo, yung anak mo sa'yo lang yan. Wala na mga angkin niya eh. That's yours. At ganun ko siya tignan. Mm. ay nila mag-usap ni Ate Marie. Ayaw pa niya lang tapusin yung problema nila. Bala kayo dyan. Basta sila ako, Chill lang ako dito. Correct. Punta na lang tayo sa ating final moment, mga kaumbre ko. Kasi wala na to eh. Ito na si Wamos na to. Kabalbala na to. O, oh, wala na to. Game na, mga kaumbre ko. Daan na tayo sa ating tangamometer. Let's make it. Sino kaya ang nagwagi? Sa tingin ko, alam nyo na. Welcome, mga kaumbre ko, sa The Show. Kung saan tunghayan natin kung sino ang pinakatanga sa buong reality show na ito. Meron po tayong level 1 to 10 ng tangamometer na binuo ko. Okay? okay? Tunghaya natin kung sino ang pinakatanga sa episode na to. At syempre, all hail our new tangamometer! So, welcome po sa The Makagago Show. At ito, tunghaya natin. Well, alam nyo na siguro. Sabihin ko na sa inyo kung sino ang nanalo na sa ating tangamometer. At syempre, walang iba kung hindi si Paye. <laughs> Siya po ang nanalo ng ating tangamometer na sa kanya ang pinakamataas na antas ng tangamometer which is yung level 10. Ngayon mga kahombra ko, alam nyo na kung bakit sigurado ako. Una sa lahat, hindi ko ina-expect na makikita ko ulit si Paye this nagulat talaga ako and I was actually very happy last week na hindi ko siya makikita this week kasi ilan linggo dapat siya magpapahinga. But no, motherfucker was there. So, na bad trip ako na naman. Hindi ko alam ba kung paano ako makakawa pero hindi, bad trip talaga. Pangalawa, nakakainis ka talaga. Kung nandyan lang ako, mm. alam mo na. Kaso no, may narakamdaman ka pa. Alam mo na, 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 na may daramdamin ka alam mo na na inoperahan ka. So, alam mo na rin sa sarili mo na ganyan ang mararamdaman mo. So, ang tanong, bakit ganyan ka pang umating? Tangi na napaka-arte mo, payek! Sobrang feeling mo. Kahit may nararamdaman ka na sobrang self-concentrated mo, ang nangyayari sa tingin mo, sobrang ganda mo na. Sabi mo, hindi yan ang version 2.0 ng payek, kundi version 2 million. Ulol! Ayan ang version zero. Bumalik ka kasi sa pagkakakita ko tabingi yung ilong mo. Kung dati medyo tabingi, mas naging tabingi. Hindi ka sanana ni Doc Yapi. Kasi yung mukha mo yung tabingi. At syempre kahit anong ganda mo. At ganyan naman ang ugali mo. Automatically, pangit ka na. So yan, sa'yo ang tagamometer this week. Goodbye.